ay ang totoo, yung salita ng Diyos. Isang mapagpalang araw po sa bawat isa sa inyo. Ating pinupuri ang Panginoon sa kanyang kabutihan at kagandahang loob sa bawat isa sa atin. Ako po ang inyong host sa edisyong ito ng Oras ng Katotohanan, Brother Lyndon Danoob. Ang sabi ng Panginoon kay Abraham, ako ang iyong kalasag at ang iyong gantimpala na lubhang dakila. Sa bawat hinarap ni Abraham, naroon ang Panginoon na nag-iingat at nagtatanggol sa Kanya, dahil ito sa Kanyang pagsunod sa mga utos ng Panginoon. Sinunod niya ang kalooban ng Diyos ng walang pag-aalinlangan. Kung ating mahin ang mga salita ng ating Panginoon na ipinapangaral ng Kanyang mga sugo, hindi tayo dapat mag-alinlangan o matakot sapagkat ang Diyos ay sa sa atin. Hindi niya tayo pababayaan sapagkat ginagawa natin ang mga bagay na nakalulugod sa kanyang paningin. At upang maliwanagan tayo patungkol sa mga bagay na ating dapat sampalatayanan at sundin, subaybayan po natin ngayon ang pagpapahayag ng dalisay na salita ng Diyos. Dito lamang po sa ating segment na Word of Life. Ating tatalakayin ngayon ang paksang ang kahabagan ng Diyos. Dito sa mga taga-Roma pangkat labing dalwa at talatang isa. Kaya nga mga kapatid, ipinamamahni ko sa inyo alang-alang sa kahabagan ng Diyos na inyong iharap ang inyong mga katawan na isang haing buhay, banal, na kaaya-aya sa Diyos, na siya ninyong katampatang pagsamba. Narito mga kapatid, ang kahabagan ng Diyos. Ang sabi, Kanyang kinahabagan tayo sapagat nang tayo ay mahihina pa, si Kristo ay namatay para sa atin. Dito sa talatang dalawa ay kahabagan pa rin ng Diyos ang ating makikita. At huwag kayong magsiayon sa sanglibutan ito, kundi mag iba kayo sa pamagitan ng pagbabago ng inyong mga pag-iisip upang mapatunayan ninyo kung alin ang mabuti at kaaya-aya at lubos na kalooban ng Diyos. Dito'y pinamamanikan tayo alang-alang sa kahabagan ng Diyos. Na ano? Ang sabi, mangag-iba tayo ng ating mga pag-iisip verse 2 upang mapatunayan ninyo kung alin ang mabuti, kaaya-aya at lubos na kalooban ng Diyos. Bakit tayo ay pina -pangarala ng salita ng Diyos na tayo ay huwag magsiayon sa sanglibutan ito? Kahabagan pa rin ng Diyos 'yan. Bakit? Sapagkat kung ang sanglibutan ay sasang na natin, magiging kaaway tayo ng Diyos. Basahin natin ito sa unang pangkat dalwa, talatang labing lima at labing anim. Huwag ninyong ibigin ang sanglibutan ni ang mga bagay na nasa sanglibutan. Kung ang sino man ay umibig sa sanglibutan, ay wala sa kanya ang pag-ibig ng Diyos. Hindi natin malirip kung gaano kalalim, kung gaano ka Uh, banal at kalugod-lugod ang mga bagay na inihanda sa atin ng Diyos. Ngunit tayo ay nalilin lang ng sanglibutan. Dahil sa kahabagan ng Diyos, ipinapakiusap sa atin, huwag tayong sumunod sa sanglibutan. Sapagat ang sanglibutan ay nalaan sa parusa. Ang sanglibutan ay nalaan sa galit ng Diyos. At kung tayo makikaayon sa sanglibutan, mawawalang saysay -say sa atin ang kahabagan ng Diyos. Kaya tayo ay pinapakiusapan. Kaya tingnan natin na maging ang tunay na relihiyon ay itinakwil ang sanglibutan. Say walang bahid ng sanglibutan. Santiago pangkat isa talatang 20 at pito. Ang dalisay na relihiyon at walang dungis sa harapan ng ating Diyos at Ama ito, dalawin ang mga ulila at mga babaeng bao sa kanilang kapigatian at pag walang dungis ang kanyang sarili sa sanglibutan. Ito pong talatang ito ay parang hindi masyadong kahikahikayat sa atin, ngunit ito ay malaking payo ng Diyos upang ang kahabagan ng Diyos ay mawala sa atin. Sapagat yung tayo na halubilo, kung tayo ay napapasang ayon ng mga bagay ng sanglibutan, ano yung mga bagay ng sanglibutan? Sa ating binasa na ang mga bagay ng sanglibutan ay walang iba kundi ang mga pita ang kataasan nito, kapalaluan sa buhay, ito'y hindi sa Diyos. At kung tayo ay nagugumon sa sanglibutan. Ang sabi ng salita ng Diyos, wala sa atin ang pag-ibig ng Diyos. We cannot love God and the world at the same time. Kailangang isa lang ang ating ibigin. Kung ang Diyos ay ating ibigin, ang Diyos lang ang ating ibigin. Hindi natin pwedeng pagkasunduin ang Diyos at ang Diablo sa ating puso ang ating mga puso ay laman lamang ng isang uri. Bahay ng Diablo o bahay tayo ng Diyos. Ngunit bakit pinapag-ingat tayo na huwag mahalubilo sa sanglibutan, mahal tayo ng Diyos. Alam natin ang sanglibutan ay parurusahan. Kung kayo'y taga sanglibutan, ay iibigin ng sanglibutan ang kanyang sarili. Ngunit sapagkat kayo'y hindi tagasang libutan, hindi kayo, kundi kayo hiniran ko sa sanglibutan, kaya napupuot sa inyo ang sanglibutan. Ano raw ang sanglibutan? Huwag nating iibigin. Sapagkat ang sanglibutan ay para sa kanyang sarili lamang, hindi para sa atin ang sanglibutan. Kayo'y hindi tagasang ang libutan. Hindi tayo tagasang ang libutan para mag-enjoy tayo ng ating mga pita o kataasan sa buhay. Tayo ay sa Diyos. At sapagkat nahabag sa atin ang Diyos, doon sa ating pinagmulan kanina na sa Roma labing dalawa at ang talatay isa, alang-alang sa kahabagan ng Diyos, ay hindi natin dapat ibigin ang sanglibutan. Bakit? sapagkat ang sanglibutan ay mapapahamak dahil sa kanyang mga gawang laban sa Diyos. Ngunit kung iibigin natin ang sanglibutan, parang walang pag-ibig ang Diyos sa atin. Ngunit alang-alang sa pag-ibig ng Diyos, pinapayuhan tayo, iwana natin ang sanglibutan. Talikuran natin ang sanglibutan. Pansinin natin sa Hebreyo, sa pangkat Sampu at talatang tatlumpu at walo, tatlumpu at siya. Ngunit ang aking lingkod na matuwid ay mabubuhay sa pananampalataya. At kung siya ay umurong, ay hindi kalulugdan ng aking kaluluwa. Narito, mga kapatid. Ang sabi, hindi tayo doon sa nagsisibalik sa kapahamakan, kundi doon tayo sa may pananampalataya sa ikaliligtas ng kaluluwa. Ano ang sanglibutan? Mga kapatid, siyang niyayakap ng mga tumatalikod sa pananampalataya. Hindi tayo doon sa tumatalikod para mapahamak, kundi doon tayo sa pananampalataya sa Diyos. Basahin pa natin kung ano ang pag-ibig ng Diyos sa Roma, pangkat lima, talatang pitu at walo. Ngunit ang isang tao ay ng mamamatay dahil sa isang taong matuwid. Bagamat dahil sa isang taong mabuti, marahil ay may mga ngahas mamatay. Dadapot ipinagtagubilin ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin na nang tayo'y mga makasalanan pa, si Kristo ay namatay para sa atin. Ano raw mga kapatid ang pag-ibig ng Diyos? Doon sa siete, sa taong mabuti, mayroong mga ngahas mamatay. Ngunit paano tayo inibig ng Diyos? Nang tayo'y mga makasalanan pa, si Kristo ay namatay dahil sa atin. He died while we are yet living in sin. Why? Because God knows that He will judge sin the wages of sin is death. Yan ang sabi sa Sais 23. Ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. At alam ng Diyos na tayo'y makasalanan. Kaya si Kristo ay ibinigay. Kanino? Sa mga taong matuwid? Sa mga taong walang kasalanan? Hindi ibinigay si Kristo sa mga makasalanan. Kaya ang sabi, masda natin ang pag-ibig ng Diyos. Na nang tayo'y mga makasalanan pa, si Kristo'y ibinigay. Ibinigay upang hatulan ang walang kasalanan. Ibinigay upang siya magdusa doon sa parusa ng mga kriminal. Bakit? Ang pag-ibig ng Diyos. Gaya na sabi sa Gen 3.16, gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanglibutan na kanyang ibinigay ang kanyang bugtong na anak upang ang sinumang sa kanya'y sumampalataya ay huwag mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan gayon ang pag-ibig ng Diyos ang sabi gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sangdibutan ang kanyang pagsinta ang kanyang pag-ibig ay dala ng kanyang malaking k<a>waan dahil sa kanyang k<a>waan sa parurusahan dahil sa kanyang kawaan sa mga nagkasala at nadaya ng kaaway, ano pat pa iniurong ang kanilang pananampalataya sa Diyos, kundi niyakap nilang sanglibutan, ang mga pita nito, ang kataasan, ang mga bisyo. Ngunit ang kahabagan ng Diyos ay nagdadala sa atin ng pagsisisi. Bakit tayo nalalayo sa Diyos? Akala natin, hindi tayo mahal ng Diyos. Ipinapalagay natin na mahal tayo ng Diyos kung marami tayong mga magagamit sa ating pang-araw-araw na buhay. Monit, hindi natin alam na ang pag-ibig ng Diyos ay humihigit doon sa ating buhay araw-araw. Ang pag-ibig ng Diyos ay humahantong doon sa buhay na walang hanggan sa sinumang sumasampalataya. Kayat sa pagkakataong ito, limiin nating mabuti ang pag-ibig ng Diyos. Hindi lamang pag-ibig, kundi yung kahabagan. Ano ang pag-ibig ng Diyos? Mga kapatid, nagbigay. Ano ang kahabagan? Nagtiis sa mga nagtitiis. Siya ang nagdusa sa kanilang pagdurusa. Pansinin natin ang kagalingan. Bakit tayo gumagaling? Pagka tayo may sakit, at tumawag tayo sa Kanya, bakit tayo gumagaling? Sa unang Pedro, pangkat dalwa at ang talata ay dalawampu at apat. Siya rin ang nagdala ng ating mga kasalanan sa kanyang katawan sa ibabaw ng kahoy upang pagkamatay natin sa mga kasalanan ay mga buhay tayo sa katuwiran at dahil sa kanya mga sugat ay nagsigaling tayo. Ang kahabagan ng Diyos sa atin nang magtiis ang kanyang anak ng mga sugat, ng mga latay, ng lahat ng parusa sa isang taong masama, nang bayaran niya ang ating kasamaan, yan ang kanyang tiniis. Makikita natin dito ang pag-ibig ng Diyos. Basahin pa natin sa Lukas 18, 18 pangkat at ang talata ay 30 at 32. at dalwa. At isinama niya ng bukod ang labing dalwa at sa kanila'y sinabi, Narito, nagsisiahon tayo sa Jerusalem at ang lahat ng mga bagay na isinulat ng mga propeta ay magaganap sa anak ng tao sapagkat siya'y ibibigay sa mga hintil at siya'y aalimurahin at duduhaginin at lulurang at kanilang papaluin at papatayin siya sa ikatlong araw ay babangon siya. Ibinigay ng Diyos. Magandang tingnan yung ibinigay eh. Pero kung iisipin mo kung ano ang ibinigay, ibinigay ang walang sala para sa parusa at kamatayan na makasalanan. Napakalaking habag ng Diyos at awa ng Diyos sa atin. At hindi lamang gayon siya ay nagbangon para sa atin. Mahal niya tayo. Kung baga masasabi natin sa isang nagmamahal na kahit siya ay namamatay na ay muli pang babangon alang-alang sa kanyang pagmamahal. Ang Kristo ay namatay sa ating kasalanan. Nagbangon para sa buhay natin na walang hanggan. Nasugatan, nagtiis na mga latay, upang tayo sa kanya mga sugat at latay ay magsigaling. Purihin ang Panginoon. Tayo manalangin, Amang Diyos, saan man naroon ang mga nakikinig ngayon, dalangin ko sa iyo na iyo pong ipakita ang iyong pag-ibig, ang iyong pagmamahal sa pamagitan ng pagpagaling sa kanilang mga sakit at maging malaya siya sila sa anumang buhay na puno ng kataasan at mga pita ng sanglibutan. Pagpalain mo sila sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Nalagay ka na ba sa kalagayang parang ikaw na lamang ang nag-iisa? At kapag may dumating na pagsubok o pakikipagbaka sa buhay, pakiramdam mo ay sinasalo mo ang lahat. Kaibigan, huwag kang mawala ng pag-asa. Kung iyong sasampalatayanan ang mga salita na iyong napakinggan, kagaya ni Abraham, ang Panginoon ay magiging iyong kalasag at gantimpalang lubhang dakila. Purihin ang pangalan ng Panginoon. Tayo po'y dumating na sa pansamantalang pagtatapos ng programang ito. Sana po ay muli namin kayong makasama sa mga susunod pang edisyon ng Oras ng Katotohanan. Ako po ang inyong host, Brother Lindon Danoog. Ang biyaya ng Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Heso Kristo ay mamalagi nawa sa bawat isa sa atin. Ba Pag-asa'y di mo maanil.